Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, magandang hapon po sa lahat. Sa lahat ng nanonood ng ating ETUlay online tutorial, ako po ang inyong tutor for today sa subject na Media Information Literacy, Tutor Kat. Okay, so basa po muna ako ng mga shoutout. So lahat po ng mga senior high school students po, grade 12. So ang Media Information Literacy po ay core subject. So maaari nyo na po itong i-share sa inyo pong mga classmates. Okay? So, magandang hapon po, Ma'am Mary Grace Portor. Ayan, magandang hapon po, Ma'am Gina Kayanan, watching from Batitang National High School. Watching from Zanorte. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Handa na ba kayo? So, let us begin. Okay, so our subject is Media and Information Literacy. We are now on quarter 3, week number 1. So, ang topic po natin today is Introduction to Media and Information Literacy. So, yung module po na ginamit ko for today's tutorial ay downloaded po from DepEd Commons galing sa Region 4A Calabarzon. Yun po yung tinatawag na pivot module po. Once again, I am Tutor Kat. So, kita-kits po tayo every Monday, 4:40 p.m. to 5:20 p.m. And ang ating pong session for today ay naka-broadcast sa FB page ng DepEd Edtech Unit.
DepEd Philippines, DepEd Tayo FB page, and DepEd Edtech Unit, DepEd TV YouTube channel. Okay? So let's begin. So at the end of our session, you will be able to first describe how communication is affected by media and information. So paano nga ba nakakaapekto ang media and information sa communication? So later malalaman po natin yan. Next is we are going to identify the similarities and differences of media literacy, information literacy, and technology literacy. Para sa ating third objective, we will discuss responsible use of media and information. Okay, para sa ating learning task number 1, so ihanda na inyong ballpen at papel. Okay? Or you may participate by typing in sa ating comment section. So, for this learning task number 1, gusto kong isipin nyo yung think of the past week and record your use and interaction with media and information. Or kahapon, di ba? Or sa nung mga nakaraan, gaano nga ba tayo ka-expose sa media? Okay? Sa internet, gaano ba kayo katagal na nagba-browse or gumagamit ng internet? You may type in the comment section. Sige nga, madalas ba kayong gumamit ng internet? Or sa loob ng isang araw, gaano kayo katagal gumamit ng internet? 1 oras ba? 2 oras? 3? 4? Okay? Sige nga po, you may participate po by typing in the comment section. Okay, while waiting for your answer. So, magandang hapon, watching from Jose P. Rizal National High School, Palawan. Yan, magandang hapon. Okay, what about TV? Mostly 8 hours daw nag-i-internet si Ma'am Maria Carion. Ang tagal yung mag-browse na internet, 8 hours. What about TV? Panonood nyo ng Netflix, ng movie, panonood ng balita, ng mga teleserye, gaano kaya kayo katagal mag-spend ng panonood ng TV? Kung katabi nyo yung inyong mga parents, guardians, mga kapatid, sila din ang nakakaalam gaano ka katagal nakatutok sa TV. So, pwede nyo silang tanungin. Sabi ni Sofia Laskite, 2 hours daw siya nanonood. Okay, ano kaya pinapanood mo, Sofia? Okay. Si Maria Carion din, 5 hours daw siya nanonood ng TV. Si Lebron Tan, 2 hours. Okay. What about sa social media? Okay. Gaano ka katagal nagpe-Facebook? Pagising mo pa lang ba sa umaga, nagpe-Facebook ka na? Okay, mula sa umaga hanggang gabi, gaano ka katagal? Kukumputin mo yung oras. Okay, sabi ni Irene Dequino, 1 to 2 hours daw. Si Claire naman, 3 hours of watching TV. Si Mateo Darrell, 3 hours. Okay. Si Joshua Abestano, 3 hours daw siya nag-Facebook or nagsa-social media. What about radio? Yung mga Gen Z, hindi ko lang sure kung kayo ba ay nakikinig pa rin ng balita sa radyo? Kung kayo ay nakikinig ng balita sa radyo or nakikinig ng music sa radyo, gaano kayo katagal nakikinig o gumagamit ng radio? Sabi ni Arvin Anunuevo, 8 hours daw sa social media. Okay, si Sherwayne Ibuos, 1 hour. 1 hour sa radio ba yan? Kaya si Jasmine Makatungkad, 1 to 3 hours daw. What about newspaper? Meron pang mga newspaper sa ngayon, pero gumagamit ba kayo ng newspaper or nagbabasa ng news article sa mga newspaper? Gaano ito katagal? Maybe hindi ito araw-araw. Siguro at least once a week nakabasa kayo ng article. Or totally not, hindi kayo nakakabasa or nagbabasa ng news sa newspaper. Sabi ni Claire Gimpa, 1 hour daw sa radio. Wow. Si Lebron Tan, 30 minutes? Saan yung 30 minutes, Lebron? Okay. So, halimbawa, ito. So, ako ay nagbabrowse ng internet ng 1 oras at kalahati.
nanonood ako ng TV ng 2 oras. Usually, sa umaga lang, tsaka sa gabi, kasi ang pinapanood ko lang madalas ay balita. Hindi ako mahilig manood ng mga teleserye. Ayan. Social media, ayan, mga 3 hours, kasi nagche-check lang ako ng mga notifications. And kung gusto ko makakita ng mga newsfeed sa mga friends, yan. Radio, 15 minutes. And newspaper, 5 minutes. Madalang na rin kasi ako makabasa ng balita sa mga newspaper. Madalang din akong makabili ng newspaper. Yan, si Irene Daquino daw, 5 minutes siya sa newspaper. So kung kukomputin natin ito ay total ng 6 hours. So imagine that, 6 hours akong naka-expose sa media. Di ba, ang isang araw, ang daytime ay 12 hours. So, 6 na oras na lang natitira para sa aking real-world interaction. So, yung 6 hours na yan ay interaction ko sa cyber world. Kayo ba? Ano ang mas matimbang? Ang oras nyo sa cyber world o ang oras nyo sa real world? Sige nga. Okay, sabi ni Alvin Anonuevo, e-newspaper daw ang binabasa niya. 2 hours. Okay, pwede rin natin siya isakop sa internet use mo, Alvin. Okay. So, dapat lagi natin tandaan na lahat ng sobra ay nakasasama. Kabilang dyan ang paggamit natin ng iba't ibang media. Siguro naman na-experience nyo, di ba? May times or merong araw na sobra tayong gumamit ng media. Sobra tayong nakababad sa panonood ng mga movie sa TV, pag na Netflix, sobrang pag-Facebook, scroll up ng scroll up. Yan, di ba? Nagkakaroon ito kasi ng bad effects, hindi lang sa health natin, kundi sa ating daily habit. Okay, so we have to manage our time well, ang ating exposure sa iba't ibang media. Okay? So, imagine the world map. Ayan, kung mapapansin nyo, yan ang iba't ibang media and technology na halos karamihan ng tao sa mundo ay marunong nang gumamit ng mga media and technology. Kasi we are living in the 21st century. We are almost dependent sa technology. Nasanay na tayo na meron technology. Now, paano kung mawala ang mga ito? Magising tayo ng isang araw, walang technology, walang media. Kaya ba nating mamuhay nang wala ang mga ito? Paano kung wala ng gadget, walang television, walang iPhone, walang cellphone, walang recorders, walang newspaper, walang TV? Okay. So, paano kaya tayo may inform ng mga bagay-bagay? Sige nga, imagine niyo na magising kayo kinabukasan na wala na lahat, wala kang cellphone, walang TV sa sala nyo, wala kayong radyo. Paano kayo may inform sa mga bagay-bagay? Kaya naman daw, sabi ni Maria, kaya kasi nga, yung mga during the before, di ba, nakaya naman nila. Pero paano kaya yung mga namuhay na meron technology at magising na biglang wala na lang? Okay? So, paano kaya tayo may inform ng mga bagay-bagay kung wala ang mga ito? Diba? Halimbawa, paano mo malalaman na yung barangay nyo ay namimigay pala ng ayuda? Diba? Kung ikaw ay nasa loob ng bahay. So, kailangan, kung walang media and technology, kailangan mo personal na pumunta sa inyong barangay. Paano mo malalaman na meron palang poso doon sa kabilang kanto? Nawalan kayo ng tubig. Diba? Hindi, walang cellphone, walang magte-text sa'yo na, ay, dito meron tubig, may poso. Kailangan mong mag-ikot sa buong barangay para maghanap lang ng poso. So, ganon ang mga pwede mong gawin kung walang media and technology. Next, paano kaya tayo makikipag-communicate? Sabi ni Joshua, kakain na lang daw siya magdamag. Baka naman tumaba ka ng sobra, Joshua. Sabi ni Sophia, depende daw. Ano kaya yung depende? Paano kaya tayo makikipag-communicate? Halimbawa, yung parents nyo, nagpunta pala sa ibang bansa para magtrabaho. Walang cellphone, walang internet. Paano nyo sila makakausap? Okay.
Kung familiar kayo sa sulat o telegrama dati, yun yung traditional way ng pakikipag-communicate. Naabutan ko po yun before. And susulat ka ngayon, ipapadala mo sa post office, yung post office, ipapadala yun sa messenger para madala. 'Di ba? Doon sa gusto mong bigyan ng sulat mo. And yung reply sa'yo, it will took days, minsan months, depende sa layo ng padadalhan. So, ganun kahirap ang communication before. Gagawa daw ng paraan si Kurt Sales. Paano? Pupuntahan mo yung tao? Ayan. So, bukod sa sulat o telegrama, pwede mong puntahan ng personal kung malapit lang naman sa'yo yung gusto mong kausapin. Diba? Next is, how would you share information and communicate news and events? Okay? So, diyan papasok ang importansya ng TV at radyo. Paano kaya natin malalaman na meron paparating na bagyo kung wala ang mga iyon? Diba? Paano nyo malalaman na yung malapit ka lang sa volcano or sa Taal na hala, sasabog na pala yan? Or sa level 1, alert level 1 na pala yan. Diba? So, kapag ganun yung instance, magtitiwala tayo sa instinct natin kung walang media and technology. Sa newspaper daw, sabi ni Jasmine, tama. Isa pang way yon para malaman natin kung meron mga news and events sa mga newspaper. Kaso nga, kung wala rin newspaper, kasi ang newspaper is also a form of media. Diba? Next. Meron kaya itong epekto sa ating decision making? I think meron, di ba? Kayo, paano ba kayo gumigising sa umaga? Paano nyo nasisigurado na kayo ay nagigising ng 7 a.m. sa umaga para pumasok sa eskwelahan? Ano yung ginagawa niya para sakto kayong magising? Sa oras, para hindi kayo malate sa pagpasok. Di ba nagsiset kaya ng alarm using your cellphone? And pag narinig mo yung tunog na yon, automatic, di ba? Magigising na, kailangan ng maligo, ayan, kailangan ng orasan. Bukod sa orasan, kailangan mong hintayin, gisingin ka ng iyong nanay or tatay. Pero kung walang media and technology, di ba, aasa tayo sa pagising sa atin ng mga ating kapamilya or kailangan natin matulog ng maaga para magising tayo sa oras, tamang oras. Next, how would it affect the way you live? So, marami magbabago sa routine natin na nakasanayan ng merong media and technology. Matulog daw ng maaga, sabi ni Irene, Tequila, tama. Sigaw daw ni Mama. Ayan, tama. Next is, what would you personally miss most in such situation? Again, so kung walang media and technology, ano yung pinaka-mamimiss nyo? Ako personally, ang pinaka-mamimiss ko, kung magising ako na isang araw na walang media and technology, is yung internet. Kasi with internet, literal na abot natin ang mundo. Kasi ang internet, we use it to communicate, di ba? We use it to learn new things, skills, and etc. Maraming naitutulong ang internet sa atin. Okay? True. True daw, sabi ni Kurt. Tama. Okay. Ano naman kaya ang pinaka-mamimiss na society kapag walang media and technology? Entertainment daw, sabi ni Wendell Manalo. Now, with these questions, di ba, itong tanong na binanggit ko kanina, makikita natin kung gaano ka-importante ang media at technology, lalo sa panahon natin ngayon pagdating sa communication at pagkuha ng information. So, look at your screen. Let us watch this video, then answer the follow-up question for our learning task number 3. Breaking news. Alcoholic drinks reduce coronavirus risk. Dragon's egg found in Cotabato. Vaccine that can transmute animals to human beings discovered by a scientist. UN forced to admit Gates-funded vaccine is causing polio outbreak in Africa. Skeleton of Goliath found in Jerusalem. Okay. Now, based dun sa napanood yung video, naniniwala ba kayo na totoo yung mga balita na yon? Na meron talagang dragon's egg?
na meron talagang na-discover na skeleton ni Goliath, na ang pag-inom ng alcoholic drinks ay nakatutulong para mapatay ang coronavirus? Kung oo, bakit? Kung hindi, bakit? Ano yung opo, Joshua? Naniniwala ka na meron ganon, Joshua? T-Rex nga po, 2. T-Rex. Yes, yung T-Rex. Pero yung Goliath skeleton, naniniwala ka na meron talagang na-discover na ganon? Okay. Lahat ba ng information na nakikita natin sa internet ay totoo? Kung oo, bakit? Kung hindi, bakit? So you may type in your answer sa ating comment section. Sabi ni Brittany o Lyra, yes, if there's enough evidence. Very good answer. Sino ba ang may kakayanan na mag-post online or na mag-post ng kahit anong news items online? Mga professionals lang ba? Mga news broadcasters lang ba? Okay. Ito ang dapat lagi natin tandaan, na hindi lahat ng impormasyon online ay totoo. So yan yung dahilan kung bakit natin kailangan pag-aralan ang media and information literacy. Kasi ayaw natin mabiktima ng tinatawag na mga fake news, misinformation, cyber addiction, cyberbullying, and other misdeeds online. Okay? Siguro nabiktima na rin kayo dati ng fake news, lalo pagdating sa announcement kung merong pasok o wala. Tama? Okay, so ayaw natin maulit yung ganong mga pangyayari, mga misinformation. That's why we have to learn this subject. Okay? Let us start with our definition of literacy. Yes, sabi ni Ma'am Cindy De Jesus, yes, if it came from a credible source daw. Okay, let's define first literacy. Literacy is the ability to identify, understand, interpret, create, communicate, and compute using printed and written materials associated with varying contexts. Tumutukoy ito sa kakayanan nating makaalam, makaunawa, magbigay ng kahulugan, gumawa, makipag-communicate, at magkalkula base sa iba't ibang nauugnay sa iba't ibang konteksto. Ang literacy, salitang literacy, hindi lang yan tumutukoy sa kakayanan nating magbasa at magsulat. Halimbawa na lang, yung word na literacy, lagyan natin ng term na computer. Computer literacy. That term means na kaya mong gumamit ng mga computer software at kaya mo itong i-apply in your daily life, daily living. For example, sinabihan ka ng teacher mo na gumawa ng isang essay gamit ang Microsoft Word. Diba? Na dapat 6 paragraph, dapat naka-justified, dapat ang font ay 12, i-print mo sa A4. So kung kaya mo yung gawin, you are a computer literate individual. That is only one skill of being a computer literate person. So what about yung word naman na financial? Kung dugtong natin yung literacy, financial literacy, meaning you have the knowledge and skills and confidence to make responsible financial decisions. You know how to save, you know how to budget, and so on and so forth. So yun yung word na literacy. Next term na i-introduce ko sa inyo is yung term na media. Okay? Media is the physical objects used to communicate with or the mass communication through physical objects such as radio, television, computers, film, etc. It also refers to any physical object used to communicate messages. In simple term, tumutukoy lang to sa mga bagay na ginagamit natin para makapaghatid tayo ng mensahe sa ibang tao. Pwede siyang broadcast media or a private message from one person to another. So, ang mga media na ginagamit natin ay sige nga, type in the comment section. Ayan, nandito na sa screen. We have radio, TV, computers, so on and so on. Okay? Combine na natin yung salitang media and literacy. So pag sinabing media literacy, it is the ability to access, analyze, evaluate, and create media in a variety of forms.
It aims to empower citizens by providing them with the competencies, knowledge, and skills necessary to engage with traditional media and new technology. So, media literacy, tumutukoy na to sa kakayanan natin. Kakayanan natin na makapag-access, makapag-analyze, evaluate, and create media in a variety of forms. Halimbawa na lang, okay? Binigyan ka ng assignment ng teacher mo to watch a movie about weather. So, anong klaseng media ang gagamitin mo para makapanood ka ng movie na may temang disaster, mga ganon. So, kung ikaw ay media literate, you know na ang gagamitin mo ay ang computer, di ba? Magsa-search ka ng movie about disaster. Halimbawa, sinabihan ka ng teacher mo na makinig ka ng balita sa ganitong FM channel. So, anong media ang gagamitin? Radio, di ba? So, yun. And ability to analyze, meaning hindi mo laging ina-accept lahat ng napapanood mo, nababasa, napapakinggan sa mga media ay totoo. Okay? So, let me give you a specific example. Gail is aware of how media influences individuals. That is why she doesn't let her 3-year-old brother watch violent theme movies and television shows. So, anong ability ang ginamit mo dito? If you are a media literate individual. Diba? Dito, ginamit mo yung ability mo to evaluate media content. Kasi nga, hindi mo hinayaan yung kapatid mo, nakababata mong kapatid na manood ng movie, violent theme movie, mga gera, diba? Yung mga patayan. Kasi nga, alam mo na hindi ito maganda para sa edad niya lang. Okay. Another example is this. Tristan looked for an elaborate discussion about COVID-19 crisis. So he checked some posts from the World Health Organization and Department of Health website. So binigyan si Tristan ng assignment na mag-search ng information about COVID-19 crisis. So si Tristan, hindi siya agad nag-type lang sa Google and kumuha sa kahit anong website. So anong ginawa niya? Ginamit niya yung ability niya to, bukod sa access media, kasi ang ginamit niya agad ay computer or the internet, ginamit din niya yung ability niya to evaluate and create media content. Ang pinuntahan niya agad is yung website ng WHO at ang DOH kasi mas reliable at valid ang information lalo kung patungkol sa COVID-19. Okay? So that is media literacy. Next is information. Okay? Information is a broad term that covers processed data, knowledge derived from study, experience, instructions, signals, or symbols. Okay? Ang information ba and data ay magkaparehas? Pwede ba natin silang gamitin ng interchangeably? Okay, so ang data ay iba sa information. Kailan nagiging information ang isang data? Ang data ay nagiging information if it becomes meaningful. Okay, let me give you an example. Halimbawa, 19, 21, 28. Okay, those are numbers, data. Kailan siya magiging information? Kapag nilabelan ka siya as student age. Diba? The data becomes meaningful. Yung 19 ay 19 years old, student age. So, ganun siya. So, kapag ang data ay naging meaningful, it becomes information. Halimbawa, yung red light sa traffic lights. Diba? Ano yung ibig sabihin nun? It means stop. So, it informs the people na kapag nakikita nila yung red light sa stoplight, they have to stop. Ano naman yung tinatawag na information literacy? Information literacy, tumutukoy ito sa kakayanan natin na malaman, ability to recognize kung kailan lang natin kailangan informasyon,
saan tayo kukuha ng information, suriin natin ang mga information na nakikita natin, at kaya din natin makapagbigay or gumawa, nakapag-communicate ng information in various formats. So, yan naman po yung information literacy. Para mas malinaw sa atin, ito halimbawa. Okay, Billy knew that the news he saw on Twitter is fake. Okay, kapag kayo, nalalaman nyo na, ay, hindi naman totoo yan eh, fake news yan. You are actually practicing your information, being an information literate individual. But you're using your ability to recognize when the information is leaked. You also use your ability to evaluate information. Kasi hindi mo siya in-accept as truth. Diba? Madalas tayo makakita ng ganyan, lalo sa Facebook newsfeed. Diba? Another example. Dave knew that it is not right to copy the work of an author without consent. So he sent an email to ask for permission. Sige nga, yung mga active sa ating ETUlay online tutorial, ano ba yung tawag sa pangungopya ng hindi mo gawa? Okay, type nga po sa ating comment section. Ano yung malalabag mo? Ano yung tawag sa pangungopya ng gawa ng iba? Start with letter P. We call that plagiarism. Tama ka dyan. Very good. Joeline Escaunapo. Correct. So dahil nga alam mo yung plagiarism na hindi dapat mangopya ng gawa ng iba, ano yung gagawin mo? If you are an information literate individual, you have to communicate with the author para mag-ask ng permission. Kailangan magpaalam. Diba? And also, you don't have to copy and paste the exact meaning. Diba? You need to paraphrase. So with that, you are practicing information literacy. Okay? Cheating daw, sabi ni Denmark. Okay, ano naman yung technology literacy? So we're done with media literacy, information literacy. Let's now proceed with the third literacy, technology literacy. Okay, so ito ang iba't ibang technological devices. We have digital camera, microphone, laptop. Meron ba kayo niyan sa bahay? Ayan, headphones, tablets, speakers. Yan, mobile phone. Yan yung mga iba't ibang technological device. Ano naman yung tinatawag na technology literacy? Tutukoy ito sa kakayanan ng isang individual, whether working independently or with others, to responsibly and appropriately and effectively use technological tools. Tumutukoy ito sa ating matalino at responsableng paggamit ng iba't ibang technological devices. So, ito yon, yung nakikita niyo sa screen. And I know na kayo ay sanay na sanay gumamit ng mga yan. Kasi yan ang ginagamit natin lalo sa online class, di ba? Or sa mga projects na pinapagawa ng ating mga teachers. Okay, example of technology, example na you are using your technological literacy skills. John creates video content for his weekly blog by demonstrating his exceptional ability to use his camera to shoot and laptop to edit. Ayan, marami siguro sa inyo na bigyan na ng project na gawa kayo ng isang commercial about ganito, gawa kayo ng vlog about this topic, di ba? Kapag nakagawa ka ng vlog, meaning you are practicing your technological literacy skills or literacy. You are a technology literate individual. Also, media literacy. Kasi, ang vlog, sa vlogging, kailangan mo, dapat marunong ka gumamit ng camera, marunong ka gumamit ng video recorder, marunong ka gumamit ng laptop or computer, kasi ko-combine mo yung iba't ibang media to form one video clip or video presentation. Okay? So, ano naman yung Media and Information Literacy or MIL? Okay? It refers to the essential skills and competencies that allow individuals to engage with media and other information providers effectively.
as well as develop critical thinking and lifelong learning skills to socialize and become active citizens. Okay? In simplest term, ito na yung tatlong pinagsama-samang media literacy, information literacy, at technology literacy. As one, we call it as media and information literacy. So, bakit siya tinawag na essential? Essential siya meaning importanteng skill siya lalo ngayon, 21st century. Nasa 21st century na tayo wherein technology is available, is very abundant, di ba? Lagi natin silang ginagamit. So, dapat tayo ay media and information literate individual. Na hindi tayo basta-basta nag-a-accept ng information. We have to criticize it first, di ba? Kung credible yung information. We have to check kung meron bang biases, kung meron siyang pinapanigan yung information na nakuha natin or nabasa. We have to check kung merong manipulation na nangyayari, kung merong media framing, yung meron lang gustong ipakita, hindi pinapakita yung kabuuang impormasyon. Dapat malaman natin yon. Tsaka marunong tayong gumamit ng iba't ibang media and technology. So that is MIL. Okay? So for our learning task number 4, you need to create a Venn diagram that illustrates your understanding of the concepts below in terms of the use and purpose. Okay, so gawa lang tayo ng Venn diagram. Kung meron kayong ballpen dyan, ayan, papel. So draw lang kayo ng Venn diagram. Let us identify the similarities and differences of the different literacies. Ready? Okay. First is media literacy and technology literacy. Media literacy, consumers are engaged with media. That is correct. User tayo ng iba't ibang media. We are consumers. Uses forms of communication. It's for communication. It produces ways of communicating. Technology literacy, participating in digital media in an ethical way, sa tamang paggamit ng iba't ibang technological tools, application of newfound knowledge from digital environments. So ano kaya yung similarity ng dalawang literacy? Sige nga, if you know the answer, type in the comment section. Okay, another thing, technology literacy promotes collaboration kasi it promotes teamwork, di ba? Para mag-come up ka sa isang output. So, ang kanilang similarity, both are visual literacy. Di ba? Both are knowledge building. Marami tayong natututunan as we practice being media and technology literate individual. Cultural competence. We consider culture when we are creating. Every time nagagawa tayo ng content, kailangan nating i-consider ang culture ng ating audience. Dapat maintindihan natin, maunawaan, sino ba yung manonood o gagamit ng ating gagawing media. Next is information literacy. Yan, tama yung sagot mo, Lebron, visual literacy. Information literacy and technology literacy. Information literacy, analyze, utilize, organize, manage, gather, available information. While technology literacy, we use technological tools in a digital environment. So ano ang kanilang similarities? Yung parehas na literacy ay ginagamit sa paghahanap at paggamit ng pagkuha ng information. Okay? Next, media literacy and information literacy. Media literacy focuses on the content and effects of the media in industry and the society. Diba? If you're a media literate individual, diba, lagi mong i-assess yung effect ng media content sa society. While information literacy focuses on library science, effective and ethical approach in all stages of information circulation. Similarities. Both are for information management. So, doon tayo nakakakuha ng mga information sa iba't ibang media. Diba? Engaging with other media and other information providers.
media literacy, information literacy, it helps us to be involved in the different information providers. Saan ba tayo nakakuha ng mga information? Sa mga iba't ibang media like TV, di ba? Panonood natin sa TV, sa radyo, and so on. Next is interpreting and making informed decisions as media and information user. It helps us in decision making. Doon sa if you are going to accept or not the information that we see in a specific source. Okay? So, yun po yung kanilang similarities and differences. Okay? Magandang hapon po, watching from Gingoong City Division, Mindulian, ES. Okay, to wrap up our discussion, yan. Ano nga ba ang importansya? So, why is it important to be a media and information and technology literate individual? Sige nga, type in the comment section. So, why is it important? Base sa ating discussion. So, with this literacy, we become more responsible. We become more careful in consuming and producing media. Diba? Yung sinasabi nga na think before you click, yan. Totoo yan. Hindi tayo dapat basta-basta nag-share, basta-basta naniniwala, basta-basta pumapanig sa mga nakikita natin, nababasa, or napapanood. We have to practice MIN. Okay. So, for our last activity, learning task number 6, sa papel, so you have to create an acrostic poem that describes an individual who is media and information literate. Okay? So, example, this acrostic, LEARN, or learn. Leave the hard ones for last. Erase and fix your answers when checking your work. A. Add details to your paragraph to make them more interesting. Read and reread to dig out answers you need. And never give up and do your best. So that will be our last activity for this session. So thank you for joining me in this tutorial. If you have comments and suggestions, you may email us at edtech@deped.gov.ph. So, see you tomorrow para sa ating MAPE Tuesday and Choose English Day. Thank you so much, everyone. See you again next Monday, 4:40 to 5:20 p.m. God bless everyone. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!